Mic test. Test. Hey. Hello, test. Check mic 1, 2, test. Hey, test. Test. Sound quality and intensity only here on CMM Remix. Sogman. DJ Christian, my baby, don't mix Mga kabidyo, okay, heto muli tayo sa ating panibagong video at samahan nyo muli ako sa araw na to dahil magsa-soundcheck tayo ng ating floor monitor na ginawa at sasamahan natin ng Joson Spider 32 na mixer. Titingnan lang natin kung ano ang magiging kalabasan ng sounds niya. Kaya umpisahan na natin. At ito nga yung ating tetestingin mga kabidyo, okay, yung ating floor monitor na dalawa. Ang size niya is D12 at ang wattage niya is 400 watts. Ang tweeter natin 300 watts. Crown brand po yung ating mga speaker. So, tetestingin lang natin kung ano yung magiging tunog niya. Kung maganda ba kapag nakalagay na siya sa mixer. Okay? Okay, ito yung floor monitor natin. Tinayo lang natin mga kabidyo, okay? Okay, dahil gagawin na rin natin patungan ng ating mixer. So, ito yung kanyang paa. Ayan, tinayo lang natin para ipapato natin yung mixer. At yung ating mixer na gagamitin, brand ng Joson at Spider 32. Okay, bali 32 channel to. Try natin sa ating mixer na Joson Spider 32, yung ating ginawa na floor monitor. Susubukan natin yung ilagay yung ating monitor sa aux 1 ito. Okay, kung maganda ba ang kalalabasan niya. At ang ating amplifier. At ang ating amplifier na gagamitin is si Sakura 757. Okay? So, testingin na natin or iset up pala muna natin. Okay, kukuha lang tayo ng output sa ating monitor or aux 1. Okay, ito yung ating palinya at ito is pinagduktong lang natin. So itong palinya natin na to is ginawa lang natin mabilisan. XLR female at RCA. So pinagduktong lang natin dito kasi wala tayong available na ibang palinya rito. And then idudukto natin dito para maging dalawa, left and right. Okay, saksakan na natin sa aux 1 at DVD. Ayan, left and right. So pwede na natin i-on yung ating mixer at ang ating amplifier. Switch on.
ang ating Sakura 757. Okay, dahil ginamit natin ito pang base, hinaan natin yung base. Yan, patayin muna natin pati treble para sure lang. I-balance natin. Ayan, mic. So okay na yan, naka-alas this tayo yung ating volume. So tetestingin ko to kasi gusto kong marinig yung kalalabasan ng sounds ng ating monitor kapag ginamitan natin ang mixer, at gusto ko ring matesting yung ating aux dito sa ating Joson Thunder or dito sa ating Joson Spider 32. So wala tayong ilalagay na speaker out sa main, sa left and right. Pagaganahin lang natin yung ating monitor. Okay, maglaline in tayo ng microphone sa channel 32. Okay, ito yung ating gagamitin cordon. XLR to XLR. Medyo mahaba lang ito mga kabidyo. Okay, may paggagamitan kasi tayo nito. Bali, 25 yards itong cordon natin na to. Okay, lalaking XLR at babaeng XLR. Okay, saksak na natin yung ating microphone cord. Tingnan natin kung may signal. Check. Check. Hey, check. Check. So, meron na tayong signal dito. Hey, check. Test. Check. Pwede natin palabasin sa ating monitor. aux 1. Ito yung ating aux 1. Hey, check. Test. Check. Tanggalin natin yung mute. And then i-volume natin yung ating aux 1 dito sa ating pinaka main. Check. Hey, test. Hey, hello. Hey, check, test. Hey, hello. Test. Check. Hey, mic, test. Hello. So nilagay natin sa alas 12. Check, test. Okay, sa ating amplifier ilagay natin sa alas 12 yung ating bass at treble. Check, test. Hey, test. Check. Hey, mic, test. Hey, hello. Test. Hey, test. So wala pa siyang echo niya mga kabidyo. Okay, at try natin lagyan ng echo. Hey, mic, test. Check. Ito yung ating effects. So hindi gagana yung ating effects sa aux 1 dahil kailangan pa nating iangat yung ating slide. Okay, para lumabas yung ating effects or echo sa ating monitor. Check, test. Hey, mic, test. Check. Hey, check. Okay, volume natin yung ating effects dito. Makikita nyo dito effects. Check, test. Hey, mic, test. So hindi pa gagana yung effects niya mga kabidyo. Sa ating aux, sa ating monitor dahil kailangan pa nating iangat yung ating slide dito para lumabas yung effects niya. Hey, test. Check. Hey, test. Check. Hello. Test. Check. Lagyan natin sa alas 12 yung ating effects. Check. Hey, test. Hey, hello. So meron na siyang effects na lumalabas dahil kapag pinatay natin to wala siyang echo lalabas. Check. Hey, mic, test. Hey, check. Hey, test. Hey, sound test. So may echo na siya kapag tinas natin to. Okay, ngayon timplahin natin yung ating microphone sa ating board. Check. Hey, test. Check. Hello. Mic, test. Hey, hello. Test. Hey, check. Test.
test. Hey, mic test. 1, 2, test. Hey, check. Check, test. Okay, pipili tayo ng effects na medyo maganda-ganda. Hey, test. Check. Hello, test. Check. 68. Dito tayo sa hall. Okay, dito tayo sa hall. Okay, dito tayo sa hall. Piliin natin yung hall. Check. Mic test. Number 20. Dito tayo sa hall at nasa number 20 siya. Check. Test. Hey. Hello. Mic test. Test. Check. Hey, test. Hey, test. Check. Hey, test. Try natin si gate. Gate at reverb. Number 80. Check. So, nasa 80 na tayo. Kailangan natin i-push. Hey, test. Check. Hey, test. Sound test. Check. Hey, test. Test. Mic 1, 2, test. Hey. Hey, test. Hey, test. Sound test. Sound test. Check. Hey, hello. Mic test. Test. Hey. Check. Mic 1, 2, test. Hey, test. Check. Hey, hello. Test. Check. Hey. Test. Hey, check. Mic test. 1, 2, test. Hey, check. Check, test. Hey. Test. Testing. Mic 1, 2, test. Hey, check. Test. Hey. Check. Test. Hey. Sound test. Check. Hello. Test. Check. Hey. Test. Check. Hello. Test. Test. Check. Check. Hey. Sound test. Test. Check. Check. Hey. Test. Check. Check. Hey. Test. Hey, check. Mic test. Test. Hey. Hello, test. Check. Mic 1, 2, test. Check. Hey. Test. Hello. Check. Mic test. Hey, 1, 2, test. Check. Hello. Test. Hey. Hey, check. Test. Testing. Mic 1, 2, test. Check. Mic test. Hey. Hello. Test. Check. Test. Testing. Mic. Hey, test. Hello. Test. So, sa tunog mga kabidyo, okay, narinig nyo naman, malinis naman yung kanyang tunog sa vocal kapag meron siyang mixer. Okay? Nakagaya ng ating ginamit na Joson Spider 32. So, para sa mga magtatanong natin kabidyo, okay natin dyan, itong mixer na ginamit natin na to is pwede na po yung gamitin pang live band. Kasi marami siyang channel. Kahit lahat ng instrument pwede nating ipasok or i-line in sa ating mixer na ginagamit ngayon. At pwede rin tayo magkabit ng maraming microphone dahil marami siyang available na microphone input. Dahil nga siya is 32 channel at marami din tayo mapagkukunan ng output. Okay? Bali 6 output na pwede natin gawing monitor, and then pwede pa tayo magsaksak
ng effects. Kung gusto nyo gumamit ng ibang echo, pwede nating ilagay dito. Okay? And then, pwede rin tayo mag-groupings. Okay? Bali, meron siyang 4 groupings. Sa ating microphone input, pwede tayo magsaksak ng XLR at PL. Okay? So, ito yung likod ng ating mixer na ginamit ngayon. Professional lang dating natin dito sa ating mixer na ginamit ngayon. Okay? So, dito sa ating monitor na ginamit mga ka-video, okay, sa ating amplifier, ang ginamit nating amplifier is Sakura 757. Okay, yan yung kanyang wattage. 1,650. Okay, pero integrated amp lang po siya, okay? Kasi meron tayong pinaghahandaang event. So, tinetesting natin siya para malaman natin kung ano ang kalalabasan ng sounds ng ating floor monitor. So, ito lang yung ating linya para sa ating mga ka-video, okay? Ayan. So, ito yung harap ng ating mixer na ginagamit ngayon. Ayan. Joson Spider 32. So, kagandahan dito sa mixer na ginamit natin na ito, marami siyang channel. At marami din siyang aux or marami siyang output. Marami tayong pwedeng pagkunan ng mga output. At ito pa yung kanyang mga echo na pwede nyong pagpilian. So para sa magtatanong natin mga ka-video, okay natin dyan kung magkano yung price ng mixer na to mga ka-video, okay, ang SRP po nito kung di ako nagkakamali is umaabot ng 27,000. At ito yung ating timpla kanina sa ating microphone input. Ayan, channel 32. So, mababago pa to mga ka-video, okay, kapag naglagay na tayo ng pang-house natin or ng output sa ating main output sa ating left and right. Okay? So, pwede pa tayong mag-adjust yan. Mababago pa yan. At ito naman yung ating amplifier na ginamit. Ang ating volume nasa alas 10 lang siya, at yung ating EQ rito, yung ating bass dito siguro mga nasa alas 10 lang siya, and then sa ating treble is nasa alas 12. Okay, so yan yung linya natin. So sa tunog ng ating vocal, ayos na ayos siya pang monitor, eksakto lang at malinis naman yung kanyang sounds. DJ Christian Naive, Battle Mix Exclusive. Sound quality and intensity only here on HCMM Remix. Sogman. So yan nga mga ka-video, okay, napakinggan nyo yung ating floor monitor
monitor at sinamahan natin ng mixer na Joson Spider 32. So tinesting lang natin ito mga kabidyo. Okay? Para sa mga susunod na video natin, sasamahan naman natin ng main out at yung ating sub. Para sa susunod na setup natin, okay, ise-set up na natin na merong floor monitor at main out at gayon din yung ating sub. At sa magtatanong kung magkano yung ating floor monitor, ang bigay po natin dyan is 17,000. Okay, para sa pares na ating monitor, hindi po kasama ang ating amplifier. At kung paano natin binuo ito mga kabidyo, okay, puntahan nyo na lang yung ating assembly dito sa ating floor monitor. At ang wattage ng ating speaker mga kabidyo, okay, is 400 watts na Crown brand, instrumental, at ang tweeter natin na ginamit is 300 watts. At sa kinalabasan ng ating sounds mga kabidyo, okay, para sa akin maganda naman yung kanyang tunog sa ating floor monitor. Eksaktong-eksakto lang para sa monitor natin. At hanggang dito lang mga kabidyo, okay, sa mga hindi pa po nagsusubscribe or follow sa ating YouTube channel, gayon din sa ating Facebook page, subscribe na po kayo and notification bell, idami nyo na para lagi po kayong updated sa ating mga ginagawa mga video, and paki-like and share nyo na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga video. Kaya hanggang dito na lang at maraming salamat at hanggang sa muli.